sari-sari. What's up mga friend, mga BSS? Andito po tayo sa aming store. As usual, andito ang aking misis. Ang taba-taba pa rin. Mga lipstick. Andyan talaga, oh ayan. Yan ang ka-look-alike ni Raisa May. As you can see, siya ay always busy. Alam niyo ba kung anong pinagkakabisihan naman itong asawa ko? Ha? Nagmamarites yan. Kaya ngayon, ang mga marites, alam niyo ba kung saan sila makikita? Simple lang naman po. Alam mo kung saan? Secret natin to, ha? Sa Facebook. Ang dami doon ng marites. Kaya, tandaan niyo po, ang lahat ng tao ngayon, maybe offline siya kasi andun sila sa kanilang mga kapitbahay na nakikimarites o kaya online naman sila ngayon kasi nakikichika sila kung ano naman ang bagong balita. At alam niyo ba ng ating bill ngayon sa kuryente ay sobrang naman natang mahal. Mahal na mahal. At alam niyo ba kung magkano naman po ang rate? Sa ayaw niyo sa gusto, ang babayad kayo ngayon ng rate ng kuryente nyo ay 17 pesos mahigit. Sabi ko na nga ba? Dati noon, nakapanahon na si Mayor Jess Robredo, alam niyo po ba, nung mag-13 at mag-13 lang noon ang rate ng bill sa kuryente, ang mga taga-Naga ay nagrarally na. Pero ngayon, ewan ko ba, ay, hindi sila nag-arali. Wala silang imig. Wala silang pakialam. Ganon ang mga taga-Naga natin ngayon. Alam nyo ba na ang camera na ngayon ang palaging kausap ng mga tao? See? Ayun nga, ikaw, kayo ngayon ang ating kausap. Soft drinks ba? Wala, naubos yung soft drinks natin. Out of stock, always daw eh. Naubos! Ubos kasi ininom lahat ni John Lee! Asa ba si John Lee? Ayun! Naubos si John Lee yung soft drinks namin sa tindahan. Kaya ayan tuloy. And he's so busy. Alam niyo ba kung pinagkakabisihan na naman itong anak ko? Ha? Ewan ko ba, nagigames ata yan. Hindi na siguro na nag-aaral. Depende. Nagsasabi siya ng totoo. They're saying the truth. Kasi naglalaro na naman niya sa cellphone. O, see? Excuse me. Ayan. Ito naman si teacher. Teacher Jessie. Ano naman yung problema mo dyan, ha? Dati noon, pag napakataas na ng rate ng ating bill sa kuryente, ano bang ginagawa ng mga taga-Naga? Nagrarally sila. Naghahayag sila ng hinaing nila sa radio, sa TV. Kasi nung panahon ng last term ata yun ni Mayor Jesse Robredo, ganun ang nangyari sa Naga eh. Tag-iwelga sila. Pero alam niyo ba sa ngayon? Walang rally, walang umaangan, lahat lang sila. Amen. Amen. Yun kasi sinasabi ko sa inyo. Kailangan talaga ng medyo matapang-tapang na leader. Ang problema natin sa ngayon, ewan ko ba, meron pa bang matapang na leader ngayon? Lahat na lang ata, aamin na lang ang amin. Ano problema kaya doon? Nabayaran ba kayo? Ako hindi. Magkano binigay sa inyo? Sorry na lang kayo. Kasi ako ay nag-aangal. Pero sabihin man ninyo sa hindi, pati kayo ay kasali rin. Sa babayad kayo ng mataas na rate ng bill, samantalang taga Metro Manila, alam niyo ba kung magkano ang rate ng kuryente sa Metro Manila sa ngayon? Mahigit lang 9 pesos. At meron pa silang rebate. Ngayong month na to. O ba't dito sa Naga wala? Ang Kasorego 2 wala. Kasorego 2 walang rebate man lang sa kuryente. Sa bagay, ako kasi, ang inisip ko kasi lagi dyan, kayo. Buti na lang kayo, meron kaming solar power. Naka-dual power kami ngayon. Kayo, meron pa kayo? Wala. Di kayo naghihirap ngayon sa kuryente. Kaya naawa ko sa inyo. Paano kasi? Ayan. Wala tayong imik
hinahayaan natin sila. Ganyan ang mangyayari sa atin kapag hindi tayo iimik. Amin na lang tayo ng amin kung anong sabihin ng kasureko. Ayan. Kaya ngayon, tayo mag-taste kahit na tayo binabrownout pa rin nila. Pero kami naman po, hindi naman po kami nagbabrownout. Wala naman po kasi aming brownout. Yung sawa ng Diyos, wala po sa aming brownout. Paano kasi? Pinag-ipunan ko talaga yan matagal. Kasi alam ko ang mangyayari sa panahon ito, may brownout. Lagi nagkakaroon na ng brownout dito sa Naga City. Kaya yan po, tandaan nyo, noong panahon, kapag tumaas ang rate ng kuryente, ang mga taga-Naga ay nagwewelga na. Nagrally na dun sa Del Rosario, sa main office ng Kasureko. Pero ngayon walang rally. Walang rally dito sa Naga City. Yun po ang tanda niya. Kung wala po kayo napansin, yun po ay aking napansin. Kasi ang iniisip na lang tayo ng tao ngayon, kasi daw po, mahal ang bilihin, kaya po tumaas na rin ang kuryente. Sana po, tingnan nyo pong maigi muna ang ating mga rate ng bill sa kuryente. Ano po ba yun? Sangayan po ba kayo doon? Sangayan po ba kayo doon sa kapabayaan ng mga board of director ng Kasureko? Kung sangayan po kayo doon, ayan, patay tayo mga taga Bicol. Dito sa atin ang galing ang kuryente, mahal na mahal sa atin ang rate ng kuryente. Pero sa Metro Manila, ang mura ng kuryente. Oh, pero ba yan o hindi? Yun ang sabi ko sa inyo. Kailangan natin ang fairness. Ano kasing ginatrabaho ng ating mga congressman? Trabaho naman kayo in favor ng ating mga taga Bicol. Diba? Yun ang gawa nyo ng batas. Ang makinabang naman kami. Tapos dyan lang po sunod. Bye-bye. Like, share, comment, subscribe.